my cookery students. So for today's video, I'm going to show you how to prepare a chicken galantina. So that is a special recipe na pwedeng-pwede niyong lutuin or pwede niyong gawin for any occasion. So, papakita ko yung step-by-step procedure starting from deboning the chicken and then sa pagluluto ng stuffings and then of course sa pagbe-bake. Okay? So, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng ating video. Okay, as you can see here, I am deboning the chicken. So, manually natin i-debone yung chicken kasi wala tayong mabibili sa market na boneless chicken. Or kung meron man, magpapasadya tayo. So, ngayon, as you can see, gumagamit ako ng kutsilyo. Meron tayong 2 pieces of knife. Yung isa ay medyo makapal at yung isa naman ay medyo manipis lang at medyo mas maliit lang ang size. Okay, so ang una nating tatanggalin, kailangan yung susugin yung flesh kung saan siya kumakapit sa buto. So, dun lang natin tatanggalin. Madali lang siyang gawin, especially kapag natanggal nyo na yung pinaka-lining na kumakapit or na nagdidikit between the bones and the flesh. Okay, so as you can see here, iniisa-isa ko na siya. Nagsimula ako sa may upper part. Sa may pinaka-backbone ng ating chicken, mas madali siyang tanggalin doon. Though mag-iingat lang sa paggamit ng kutsilyo, especially kung talagang kayo ang gagawa. Pero kailangan nyo matry na mag-debone ng chicken because it is a life-changing experience. Yan. So as you can see, binaliktad ko na para mas madali kong masusog kung saan kumakapit or kung saan ko dapat ipatama yung kutsilyo. Okay, I know sa simula medyo mahirap kasi especially kung hindi kayo sanay humawak ng flesh or ng raw meat. Medyo madulas sa kamay kaya kailangan natin mag-ingat. Ayan. So, as you can see, natanggal ko na yung rib cage, yung sa back part, yung sa may backbone. So, naotay ko na siyang tanggalin. Kailangan lang natin siyang i-cut or pwede nyong idiretso pamula sa may sa pinakadulo hanggang dun sa may leeg. Okay, so ang ginawa ko naman dito, tinanggal ko naman yung sa may breast part. So, hindi natin kailangan yung bones na malambot dun sa may breast part kasi ang kailangan natin ay boneless chicken. Okay, another technique, kung gusto nyo talaga na mas maging smooth yung inyong pagtanggal ng ating bones, pwede nyong susugin gamit ang inyong daliri para mas madali nyo siyang matanggal. Okay, so as you can see here, malapit ko nang matanggal lahat ng buto ng chicken sa loob. Okay, kailangan lang ng tiyaga sa pagdidebone. Siyempre, be careful in using knife. Okay, so simulan naman nating tanggalin yung sa may liig na part. Anyway, pwede nyo nang ikat yung liig kasi hindi naman natin siya kailangan sa ating chicken. Sa pagluluto ng ating chicken galantina. Ayan, malapit ko nang matanggal yung pinakabuong bones. Okay, dahan-dahan lang, especially if you're using knife, kasi baka masira or baka matamaan niyo yung skin ng chicken, which is hindi dapat kasi
hindi dapat siya mabubutas para paglagay natin ng stuffing ay makinis pa rin niya. Okay, so as you can see, natanggal ko na yung pinaka-rib cage niya and then sa may breast part. Sunod ko namang tinatanggal dito ay yung wishbone ng chicken. So yung malapit sa wings. Okay, and so as you can see, tinatanggal ko naman dito yung sa may drumstick. Hindi din natin kailangan yung buto na yon. Again, dahan-dahan lang sa paggamit ng knife kasi baka kayo ay masugatan. Okay, tanggalin din natin lahat dun sa kabilang part din ng ating chicken legs. Ng ating chicken leg rather. Madali naman, class, magtanggal ng buto kasi sususugin nyo lang yung pinaka lining na nagko-connect dun sa dalawa. Okay. Okay. So, there you go. Meron na tayong boneless chicken. Okay, later on, tatahiin na lang natin yung mga opening niya para hindi lumabas yung mga stuffing na ilalagay natin. Okay, so ginawa ko pala ito for our New Year's Eve. Sa dalawang chicken yung aking ginawa para mas masaya at para mas marami kaming makain. So, pwede niyo rin siyang gawin. Okay, same procedure ulit. Susugin nyo lang ulit kung saan kumakapit yung laman doon sa buto. Depende kung saan nyo gustong magsimula, pwedeng sa may leeg or pwedeng din naman sa may puwet. Okay, so pagkatapos ng demonstration na to sa pagdi-debone, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga ingredients na ginamit natin sa stuffings. Okay, sa paggawa naman ng stuffings, papakita ko lang yung short clip. So, ang kailangan natin ay sibuyas, bawang, bell pepper, carrots, pickles, and of course, your aromatics or yung mga spices na gusto nyo ilagay. Pwede rin kayong gumamit ng ground pork, ground beef, or ground chicken, depende sa kung ano yung gusto nyo. So, igigisa lang natin siyang lahat. And then, of course, gagamit din tayo or maglalagay din tayo ng sausage, ng ham, and then, of course, ng raisins para mas maging flavorful yung ating stuffings. So, later on, habang nagluluto tayo nito, naglalagay na tayo ng itlog. So, kailangan natin ay hard-boiled egg. So, dito naman, pinapakita ko sa inyo ang pagigisa ng ating stuffings. So, depende kung ano yung gusto nyo ilagay or itimpla din sa inyong stuffing. So, ako, may sarili akong mga flavorings na inilalagay pero wala siya sa recipe. Kasi naniniwala ako na ang bawat cook ay may kanya-kanyang technique sa pagluluto. Charan! Ito na ang ating stuffings! Maglalagay rin tayo ng sausage at hard-boiled egg. Pwede niyong damihan kung gusto niyo. Oo nga pala, huwag pong kakalimutan na i-marinate ang ating boneless chicken sa patis, sa toyo, sa lemon juice, and of course, pwede niyong lagyan ng salt and pepper.
para mas maging malasa yung ating chicken. Pwede nyo siyang i-marinate ng buong magdamag. And here we go! Luto na ang ating chicken. So, inaabot siya ng 2 hanggang 3 oras ng pagbibig. Depende kung gaano nyo katagal or kung anong texture ang gusto nyo ma-achieve. So, sa akin, okay na yung appearance niya. Crispy ang kanyang balat, shiny, and then of course, sa tingin pa lang, makikita na natin na napakasarap. Okay, sa pagluluto, pwede nyo siyang i-brush o i-braise ng kanyang sariling mantika. Alright, so enjoy cooking! So sana subukan nyo rin ang recipe na to. Goodbye! Taran! Here's our chicken galantina. Thanks for watching!